Lasagna. More lasagna, please. Don't mind if I do. Nakikita ko yung mga herbs and spices eh. Nice. Sarap ng spaghetti. Good day mga ka-foodies, this is Jayzar, Recinto. Welcome back to my channel. It's a beautiful day here in Lipa City and as always, kita nyo naman magmumukbang tayo uli ngayon. So come join me, let's go! Intro. Kita nyo naman sa title, saka sa nasa harap ko ngayon na magpa-pasta mukbang tayo ngayon. Pero, syempre, bitin layo kung pasta lang eh. So, sinamahan din natin ng seafood mukbang. So, meron tayong dalawang kinds ng pasta, papakita ko sa inyo. Saka isang seafood, mixed seafood. So, we're very excited na simulan to. Kaya, simulan na natin. Unahin natin dito, yan. Nung nakita ko to, sabi ko, ano yung carbonara? Kasi kita nyo naman kung gaano ka-creamy. Pero, ang totoo ay spaghetti siya. Yan. Bagong luto. Napaka-creamy. Dinamihan kagad. Kung naririnig niyo yung sauce. Napaka-creamy. Bali yung cheese sauce niya humalo na dun sa pasta mismo. Spaghetti. Nice. Sarap ng spaghetti. Alam niyo hindi siya typical na Pinoy spaghetti. Pinoy spaghetti siya in a way na hindi siya maasim. Saka medyo matamis-tamis. Pero may mga herbs and spices ako nalalasan that makes it Italian. Pero, hindi naman siya maasim. Bali ito, in-order ko sa 5th Street. Talagay ko yung link nila sa description box. Bali nag-deliver sila dito sa Lipa City. Sobrang sarap nun. Pero ito, tingin ko mas masarap to. This is their lasagna. Damihan na agad natin bara. Dude ako, mas masarap to eh. Ang dami. Grabe ang sosyo. Wow. Kaya pala confident yung may-ari. Sabi niya, masasarapan kayo dito. Masarap nga. Nakikita ko yung mga herbs and spices eh. Kinutsara ko na, di ba? Ay, that was so good. Bubulos po tayo. Siguro kung ano lang. Kung ito lang, imumukbang ko lang to. Ito or ito. Ubus ko yun eh. Yun ang kasarap. Pero since gusto natin ma-enjoy lahat, tikim-tikim lang pala yun. So kung magkanin dito eh. Pero alam niyo yung feeling na
sayang yung space na kukunin na kanin, magpasta na lang. So papak na lang tayo dito para mas makakain pa tayo ng pasta. Sabi carbo loading tayo ngayon. Ngayon pala bumabagyo dito sa Batangas. Bagyong Ambok. Signal number 2 ngayon sa amin dito. Pero okay naman, malakas lang yung ulan. Yung hangin di naman masyadong malakas. Sana kung nasan man kayo ngayon, sana hindi kayo masyadong affected ng Bagyong Ambok. Lasagna. More lasagna, please. Don't mind if I do. For sure, magugustuhan ni Mrs. to. Mahilig sa lasagna yun eh. Gustong gusto ko pa. Pero kailangan ko matikman to. Meron din silang seafood tray. Wait, okay. Ito natin muna. So, may nakikita akong shrimp, crab, and baked tahong. Ito yung crab nila. Maliliit lang yung crab, pero malalaman. Meron din silang tahong. Punong-puno din ng cheese. Ito yung sinasabi ko sa inyo na laking hipon. Nice. Sarap ng sauce eh. Consistent to. Maliliit lang yung crab, pero ano kung gano'ng kataba. Ipon ulit. Nakita yung garlic sa yung butter. Parang kayang ubusin. Wala pala akong balak ubusin kasi hindi pa kumukuha yung family ko. Sasaluhan namin ito mamaya. Pero ngayon, tayo muna kasalo. Dito pala sa Lipa, ngayon na yung last day ng ECQ. Tomorrow, GCQ na kami. So by the time na pinapanood nyo itong video, nakailang araw na ng GCQ kasi Friday ngayon, baka Monday pa ito ma-edit. So nakakailang days na ng GCQ. Siguro sa lugar nyo rin. Hoping na habang pinapanood nyo ito, okay ang results, okay ang effect ng GCQ. And sa paganda tayo ng sitwasyon. Nakakapasayaw eh. Sapang crab. Sa panghipon and sa pang
Yan. Paulit magpasta. Kaya hindi ako nagkanin. Para magawa ko to. Kasi kung nagkanin ako, busog ako, di ba? Last bite. Thank you, Lord. Thank you for joining me on this mukbang. Sana nabusog kayo. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, please like, comment, and share. Don't forget to click on the subscribe button and the notification bell for you to be notified of future videos. Thank you for watching, mga kafoodies. You have a good day. Stay safe. Bye.